Hi guys! Welcome back sa aking channel. For today's video, meron akong ipapakita sa inyo na isang video na ipinost ng isang kagawad sa Oriental Mindoro sa kanyang mismong channel na ang pangalan ay Oriental Mindoro Channel. Ang kagawad na ito ay kanyang ipinakita na sila ay manmanong gumawa ng kalsada ng bayanihan ang mga kalalakihan doon kasama ng mga kabataan. Sila ay gumawa ang isang kalsada, manumano nilang pinala, hinukay, para lang magawa ang isang pinapangarap ng kalsada. Yun daw ay may pondo na 20 million ha? Pinunduhan ng EDCAC na para sa project na yun. At yun daw ay nagkakahalaga ng 20 million. Pero ang pondong yun ay naglaho. Yes, naglaho. Means nawawala. So, para maintindihan ninyo ang aking kinukwento ngayon, panoorin po natin ang kanyang video. Sa sobrang dami na ho naming kahilingan na mabuksan ito, talaga hong meron na ho sana na 20 million na ELCAC project para ho magkaroon ho ng farm to market road, mabuksan ho ito. Ay ano nangyari? Nawala. Ako po si Konsehal Maro. Andito ho tayo ngayon sa sitio ng Libas. Ito talaga ho yung video na nakakasakit ng dibdib ng nasa taga DPWH saka sa Kapitol. Ang ating ho mga kabarangay mula sa Tigaw at saka sa Bagong Silang ay sama-sama ho dito ngayon at kita nyo naman ho kung ano ang ginagawa. Ito hong lupa na ito, ito ho'y dating daan ito. Ngayon, ito ho ay ibababa ho yung lupa na yan, medyo palalakihin. At kapag ito ho ay nakakalusot na ho ang motor, ay malaking bagay ho, malaking alwan sa ating mga kabarangay dito. Pero alam nyo ba, kung ito ho ay mabubuksan at maiidaan na ho natin kahit ho yung mga jeep, kargahan ho ng mga kalakal, malaking tulong ho dito ho sa ating mga kabarangay na ito. Dahil nga, yung Tigaw ho, kung ang inyong natatandaan, ito na ho yung matagal natin sinasabing mayroon na hong elementary school. Ang mga guro ho dyan, balik-balik ho yan dyan, saka mga materialis na school, mga paggawain kung ano, ay talaga hong manumano ho nilang itinatawid ho sa ating ilog. Ngayon, kung ito'y mabubuksan, dulong bahagi na lamang ho ng ilog, ang isa na lang ang tatawirin nila. At itong mga taga-Bagong Silang, malapit din ho doon. Kaya talaga hong malaking bagay. Ngayon, kung ito ho ay masisiminto, dahil kita nyo naman ho, lumalalim ito dahil ang tubig ho dito malakas ang bulos. Yan, bumubulos ho yan dyan. Kaya kinakailangan ho yan ay mabuhanginan. Ito ating mga kabarangay ay talagang hong porsigido ho mabuksan ito. Kaya tulong-tulong sila. Ayan, kita nyo naman kung gaano kahirap. Kaya ho, ito sabi ko nga, ito yung dokumentaryo na masakit sa dibdib, particular sa mga taga-DP. Bakit? Saka sa Congress LGU, na hindi muna nila i-priority ito. Kami ho ay humihiling kasi dati ho, kung inyo pong natatandaan, matagal ko na rin ho sinasabi, meron na ho sana itong budget na 20 million mula po sa ELCAC. Pero yung nga sinasabi ni Yusik Martin Dino, na yung pondo ho na yun ay nawala. At hindi umano nga inaharangan nga po ng mga senador para ilagay sa kanila mga priority. Samantalang ito nga ho ang aming hiling na i-priority muna nila ito. Dahil ito ho'y kailangan-kailangan. Hindi lang naman ho kasi isang sityo ang mga kailangan dito. At hindi ho ito malapit. Baka akala nyo po ang community ho nito ay bumibilang halos ng... ilang tawid ang ilog nyo? Lima? Anim? Mula ho sa Kapitol. Oo? Galing sa Kapitol. Oo? Anim? Anim? Anim. Anim po na ilog mula sa Putol. Ganun. Ganun kalayo. Tapos pa ahon pa yun. Ilang araw daw ninyo ito? Kaya nga. I mean? Ha? Ilang araw kaya? Araw. Alino? Bago matapos nyo? Ay, matagal ho yan. Matagal talaga. Bayanihan ho ito. Merinda muna. Si Kuya Lando. Ayun po. Ayun, nakikita nyo po sa baba. Ayun, si Kuya Lando. Ayun. Nandun po sa baba. Siya po ang pinakakuyay ho ng tribo. Ayan. Ari, si Kuya Pipi. Talagang kung hindi rin among porsigihin ni Kuya Pipi. Dahil si Kuya Pipi, isa rin ho din sa nag-organize sa mga kabarangay natin na tulungan ho natin na mabuo ito. Gawa na napakaaluan nga ho kung may daan. Ayun, nagpapasalamat din ho tayo kay Kuya Pipi.
Ayan, sa inyong lahat. May tubig doon? Magmerinda muna po kayo. Ayan, oh. Mababa na pala yan, ano? Patag na? Ah, kunti lang pala itong kuwan na ito. Medyo abang-bangin ng malalim. Papagayon. Kailangan tubig, bulusok talaga dito. Kain po tayo, nagutom na rin po eh. Alas 12:01, hindi pa ho nananghaliam. Pero may sinaing na po kami doon. Ayan po sila oh. Sumbako lang yan, saglit lang yan. Grader. Ito ho talaga ang aming kahilingan din ho sa ating pong mga kinaukulan, particular sa LGU, sa DPWH at sa provincial sa Congress. Kita nyo naman ho kung gaano kasi di at gaano kapursigi ho ang ating mga kabarangay na mabuksan ho ito. Ito ho'y lumandaan na matagal na hong kahilingan ho ng mga taga rito na makalusot man lang muna pansamantala yung mga motor at din kung sakali at mabubuldos ito ay yung mga farm, yung mga sasakyan ho natin na magkakarga ng mga kalakal. Ang importante ho talaga mabuksan itong farm to market road. Talagang ang purpose namin na rin ay ipakita na rin ho sa ating kinaukulan na mapabilis ho are. At kita nyo naman ho ating mga kabarangay din kung paano ginagawa. Kapipe, ano yung iyong masasabi dito sa ating mga pagtutulong ito? Hindi, kung saan ang tayo matutulungan sa ano? Sa bulldozer, mas mainam, mas mabilis. Kung may bulldozer, kasi di tutulak na lang. Ang mga tao ay di, kumbaga, tutulong lang kung anong may tutulong sa bulldozer. Kung naman wala, tulungan tayo sa maraming buhangin at simento. Kahit uutay ng mga tao, mag-simento at mag-buhangin. Kung wala. Madaling pag-usapan pagkagayon, may schedule lang namin yung mga gayon. Mm-hmm. Ang mahalaga, makarating sa amin yung karsata. Mauutay-utay, basta sa ng bulldozer. Oh, yung buhangin, makakutan ng buhangin, tapos kahit alagyan lang ng patoy paparoon. Basta inuutay na namin yan. Utay-utay na. Oo. Sige. Salamat. Mas mainam pagka mayroong matulong sa atin. I-schedule na namin yan. Oo. Ay si SKA talagang porsigido din eh. Panahin yung nasa baba doon ay ayos na. Doon ay yung nasa baba natin na tapos namin halos. Yun doon? Oo, malapit na rin. Yan lang sa may sundan ko kayo. Ha? Hindi ko na kayo aiwanan ngayong araw at na makita ko aring inyong apuntahan. Oo. Iba-iba pag may garnet, pag may bagnus na, at gawa na pag ito'y binuldoser, kita na. So ayan, napanood ninyo ang kanyang video, no? Yun nga, nasabi niya na matagal na nila itong pinapangarap na kalsada. At meron na nga daw yung pondo ng 20 million. Pero naglaho na, kaya sila ay hindi na nakapaghintay. At yun na nga, mano-mano na nilang pinala at hinukay ang kalsada para maging malawak at makadaan ang four wheels. Yung mga teacher ay nahihirapan din pumunta doon dahil bundok nga daw yon. So, ako ay sumisigunda na nanawagan sa mga opisyal, lalo na yung mga nasa DPWH na asikasuhin at tulungan nyo sila. Meron kayo diyang mga bako, mga antawag doon yung mga equipment para yan ay hukayin, para hindi sila naghuhukay ng manumano, hindi ba kayo naaawa diyan? Naghihirap na nga yan, hanap buhay, tapos ayan, may pondo 20 million, nasaan ang pondo? Bakit naglaho? Hindi ba yan idiniretso sa bulsa? Ayusin nyo yan, ha? Nasaan ang pondo? Ang hiling lang naman nila ay maayos ang kalsada. So, syempre, pag naayos yan, abay, napakalaking ginhawa sa kanila. Kung gusto nyo mapanood ang kanyang kabuuang video, ay puntahan nyo po ang Oriental Mindoro channel niya. Meron yan sa Facebook at sa YouTube. At pakisuportahan din po ninyo ang iba pang vlogger na kagaya nila Ma'am C, Mix Vlogs, tapos si Cirque's Adventures, at si Action Man, si Divina, at yung mga iba pang vlogger na madalas niyong napapanood, ay i-share niyo rin ang kanyang nilang video kasi sila yung mga laging nag-re-react, nagbibigay ng komento. Huwag niyo na rin akong kalimutan, i-subscribe din at pindutin ang bell para lagi rin kayong updated sa aking mga video, lalo na yung mga
activity nila ni Robredo. At paminsan-minsan ako din ay nagbibigay ng reaksyon tulad nito. Kasi po ako ay OFW, so hindi po ako full-time. So, hanggang dito na lang ang aking video. Bye!